Inilunsad po ng Land Transportation Office or LTO Region 1 ang libreng sakay para sa mga kababaihan bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Women's Month pa rin. Isinagawa po ang programa sa pamamagitan po ng San Fernando District Office at San Fernando Licensing Center kung saan nagbigay ng libreng sakay ang ahensya sa mga kababaihan at iba pang pasahero upang matiyak ang ligtas at maginhawa nilang transportasyon. Ayon sa LTO Region 1, layunin ng inisyatiba na kilalanin ang mahalagang papel ng kababaihan sa lipunan kasabay ng pagbibigay ng serbisyong pampubliko na abot kamay at maasahan. Bahagi rin ito ng mas malawak na programa ng ahensya upang mapalakas ang ugnayan sa publiko at maisulong ang kapakanan ng iba't ibang sektor, lalo na ang kababaihan. IFM News. IFM News. IFM News.